Hi mga tao! Andito kami ngayon sa bahay kasi nga yung aking biyenan ay gagawa ng Christmas cookies cake. Ayun, panoorin natin. Some of them is small. Yeah. It's okay. This one was really big, I think. Maybe from this. I think we're starting with one more. Yeah. Hey, Panda. This one is very small. Yeah, I can take this.
Kung napansin nyo guys, yung asukal, para siyang asin dyan sa Pilipinas. Pero dito, asukal yun. Yung pang toppings talaga sa cake. Hindi pa rin tapos si Mother mag-bake. Nakakatatlong gawa pa lang. 4 ang gagawin niya ngayon. Pero dito daw sa Norway, kapag ganitong mag-Christmas, meron silang 7 kinds of cookies or cake. Traditional ba? Pwede rin mag-bake, pwede rin bilhin. Pero si Mother, mas gusto niya yung binibake kasi nga marunong naman siya. Sa ngayong araw na to, ang gagawin niya ay 4 na klase pa lang naman. Tapos sa mga ibang araw na lang yung iba. Hindi ako ganong nagtulog kasi nga hindi naman ako marunong. Halalay lang, sa kanood lang. 2 hours later. Just watch, Nay. Mamma ställer mig. Nej. You're waiting also wait for the waffle? Okay. Hello, welcome back. Katatapos lang ng aking biyanan gumawa ng cookies. Madilim na naman. Pero maaga pa. 3:45 pa lang. Sadya lang talagang madilim na dito ngayon sa Norway. Ang daming snow sa labas. Dito kami ngayon guys sa Rimatusun. Bibili kami ng pang late dinner mamaya. Pero kumain na kami ng dinner. Pang midnight snack ba? As usual, pizza. That's all we need. Dito sa grocery, ito yung mga kind of cookies. Paper cutter. Ito yung kagaya ng ginawa ni Mother kanina. Ito ay Christmas soft drinks. My favorite.